Hi! Oh, I miss you so much, guys. Na-miss ko ang YouTube. Well, I think I've been so inconsistent for the past 2 months. Yeah, kasi alam niyo naman, lumipat kami. And welcome to my new kitchen, by the way. Kumakain ako ng nuts. Nagutom ako. So, yeah. Lumipat nga kami and sobrang dali lang palang maglipat. Yeah, as I've said sa aking previous vlog, I think a week ago, last week, nag-start ulit ako after a month na walang upload. Kasi nga guys, sobrang na-busy kami. Well, ayoko namang mag-complain na busy kami, diba? Pero that's the reality. So, yeah. Parang bagong adjustment, bagong community, like parang bago lahat, of course, di ba? Bagong life. And may bago kaming transition sa buhay namin bilang mag-asawa. Well, I'm not gonna announce it with you guys right now kasi hindi yun yung transition ko, pero transition sa part ng husband ko. Which is, of course, I'm so happy for him as well. Congratulations, Mark Tabalon, my videographer, my... But I'm so happy that I'm so back again and I'm gonna share. Hindi siya kakaibang recipe. Well, I know may recipe na din kayo or may way kayo kung paano lutuin ito. Pero mag-end up pa rin sa iisang outcome, which is ang champorado. Well, gagawa ako ng ube at gagawa ako ng chocolate. Well, mas accessible nga lang na itong mga ingredients na gagamitin ko. Hindi siya from the scratch. Well, hindi ako gagamit ng kakao dito na yung bunga ng kakao and then gagawin kong tsokolate. Hindi. Which is gagamitan lang natin siya ng Milo. Nabibili nyo yan sa mga superstore or sa mga garita dyan or sa mga tindahan. Ante, mabili ng Milo, ganon. Pero itong ubi halaya, well, pag may ubi kayo sa mga farm ninyo, magandang gawin, magbungkal na lang kayo ng mga ube. Or, pinaka-easy, pumunta lang kayo sa superstore, di ba? Or sa grocery store, at bumili na lang kayo. Hello naman sa Tatak Bulacan. Charot. Yeah, so, yun lang yung mga main ingredients natin. And of course, ang evaporated milk na leftover pa namin ng isang araw dahil gumawa si daddy ng halo-halo. And sobrang dali lang nito guys, kahit nakapikit ka or kahit nagmo-multitask ka sa kusina, pwede mo itong gawin and pwede mo na rin itong maging merienda, di ba? Or ulam mo na rin kung gusto mo.
with tuyo, di ba? Ganon. Let's start with the ingredients kasi alam ko napaka-precious ng time ninyo and thank you so much for watching my video. Siguro, lalong-lalo na sa mga tao na kahit alam nyo na yung recipe ito pero nagbibigay pa rin kayo at naglalaan pa rin kayo ng time para panoorin tong video ko. Well, thank you so much. From the bottom of my heart and my soul. Diba? Kasi guys, trinade nyo yung time nyo para lang mapanood ako at matulungan nyo ako na mag-grow tong YouTube channel ko. I know I've been so inconsistent and I'm sorry for that. Well, I think I'll try my best ulit na maging consistent sa pag-upload. You know, para naman lang sa ganon, may ma-share ako sa inyo. Diba? Well, kung may request din kayo, just let me know. May mga requests na sobrang hindi ko pa nagagawa. Like, guys, sorry. Pero, I'll try my best na unahin yung mga nag-request na before. Kaya, mag-antay-antay na lang, guys, bago ko ilabas ang mga videos na yon. For now, madaming mga transitions ang YouTube channel ko. So, I think magiging consistent tayo sa paggamit ng mga measuring tools. Kasi nga, sabi ng husband ko, may mga hindi talaga marunong magluto. And ako kasi guys, tansya-tansya lang talaga ako nagluluto. Alam niyo yun, like, tansya-tansya na, tapos alam ko na yung lasa. Parang ganon. Well, I think tayong mga Pilipino mahilig tayo sa ganon. Pero paano naman daw yung mga hindi marunong magluto? Kasi hindi siya marunong magluto personally. Kaya sabi niya, mas maganda paggamitan ko nito para nang sa ganon, 'di ba? Saktong panlasa or saktong lasa yung makukuha ninyo pag pinanood nyo itong video ko. 'Di ba? So guys, na-mention ko na yung ibang ingredients kanina. Uulitin ko lang ngayon. Mag-start tayo sa Hi Milo. M-I-L-O. Milo. And then next, ang ube halaya. So ito yung mga nakukuha nyo lang sa grocery store. And then, evaporated milk. So yung iba guys, ginagamitan din nila ng gata. It's up to you kung gusto nyo ng gata, 'di ba? Kung mas marami kayong buko or coconut, well, kuha lang kayo. Ingay, well, kuha lang kayo, libre na, 'di ba? Tapos i-grate nyo lang siya, 'di ba? And then shredded coconut, white sugar, kung may brown sugar kayo, that's totally fine, basta sugar, 'di ba? And then glutinous rice, pwede rin yung normal rice, brown rice, any rice na gusto nyo, wag lang black. Yeah, wag lang black rice kasi guys, hindi mo naman de-determine kung ano ba yan, kung ubi ba yan, or kung, 'di ba, kung chocolate. So, ang dami kong daldal ulit. I think nasabi ko naman na lahat ng mga ingredients. So, sabi ko nga sa inyo guys, napakadali lang. Kaya tara na, lutuin na natin ang ating champorado at uberado. Let's go! Hugasan lang ang 2 cups of rice ng 3 beses para maalis yung starch at dumi nito. Then, lagyan ng 5 cups na tubig at pakuluan lang ito hanggang sa lumambot at lumapot. Just to let you know guys, nagdagdag ako ng 13 cups ng water hanggang sa maluto ang glutinous rice. And take note then guys, make sure na haluin ito consistently para hindi masunog at mag-stick sa bottom ng pot. Kuha tayo ng isa pang pot at hatiin lang natin ang glutinous rice. Sa isang pot, ilagay na natin ang 1/2 cup ng ube halaya.
Guys, dahil matamis na ito, hindi na tayo maglalagay ng sugar. Tapos, optional din ang 1/2 tablespoon ube flavoring. Sa same pot, ilagay lang natin ang 1 cup evaporated milk, then pakuluan lang ito ng 2 minutes at haluin lang hanggang sa mag-mix lahat ang ingredients. Sa isang pot ng glutinous rice, maglagay tayo ng 3/4 cup na MILO or pwede din cocoa powder. And then 3 tablespoon sugar at 1 cup evaporated milk, haluin at pakuluan lang ito for 2 minutes. Garnish it with shredded coconut and milk. Ayan na, pwede nang iserve at kainan na. Ito na po ang ating merienda for today. So, ang champorado at ang ubirado. Yeah guys, so pag mahilig ka sa ube ka. Kung mahilig ka naman sa tsokolate, sa champorado ka, diba? Yeah. So guys, I hope helpful sa inyong video na to. And I hope nagustuhan ninyo ang fresh at first. Kalit. At first na video ko dito sa aking YouTube channel. Or first na video ko dito sa aming kusina, 'di ba? Kaya, ito yung first na vlog ko ulit dito, guys. So, I hope supportahan pa rin ninyo ako. At I hope nakatulong sa inyong video na to. So, yes, guys. Exact measurement yung ginawa namin. And, pag yun yung finalo ninyo, exact na lasa yung makukuha ninyo. Pwera lang kung gusto ninyong matamis, then, mag-add lang kayo ng sugar, 'di ba? Pero ito, guys, talagang hindi siya sobrang tamis, and hindi siya sobrang tabang. Nasa kalagitnaan lang. Yes. So, if you wanna follow me on Instagram at @RozMilitabalon, please gawin nyo na dahil nag-upload din ako doon every time. And everyday yung stories ko doon, guys. If you wanna know me better, at mag-subscribe na rin kayo dito sa YouTube channel ko pag natulungan ko kayo at nagustuhan nyo ang segment na to. Well, thank you so much again for watching, guys. Till next time. Bye!